How to create or change your YouTube channel art using mobile phone for beginners. So first, punta tayo dito sa PixArt and then click add and then click all photos at hanapin lamang natin dito yung ating format, yung ating channel art template. So bali yan ang ating channel art template. Punta tayo dito sa add photo. And then, hanap po lamang tayo dito ng gusto nating gawing design. So, ayan. Sa napili nating design, i-align lamang natin siya dito sa center line. Ayan, i-fix po natin siya sa guhit sa gitna. At hilahin natin hanggang sa dulo para maging fit. Ayan. And then after that, click text. At sulat lamang natin dito ang ating mga pangalan. Pili po tayo dito ng gusto nating font. At nasa sa inyo na kung ano ang gusto ninyong gamitin na font. Ayan. Ayusin lamang natin siya sa bandang gitna. At click color. Ayan, marami tayong pagpipilian na colors. At nasa sa inyo ng desisyon kung ano ang gusto ninyong kulay. And then click stroke. Ayan ang mga color din sa stroke. Kung makikita nyo, meron ditong amount. Ayan, kayo na ang mag-adjust kung anong gusto ninyong forma. Nasa sa inyo na kung gusto ninyong mag-add or magbawas ng amount. And then after that, dagdag lamang tayo ng konting sulat. And then, i-zoom lamang natin para mas madali nating makita. And then, kung gusto ninyo maglagay ng dekorasyon, punta lamang tayo dito sa sticker. Ayan. At maghanap tayo dito kung anong gusto natin na gawing pang dekorasyon. Ayan, pagkatapos nyan, click natin yung check. And then, click the arrow sign. Click save. Click save ulit. At automatically na siya na nandun sa ating mga gallery. Cancel na natin yan. And then, second step, punta tayo sa photo and picture resizer. Dito sa photo and picture resizer, may makikita tayong select photo. And select lamang natin dito yung ginawa nating channel art. At click natin yung apat na arrow sign sa taas. At merong requirement na size si YouTube. Click natin yung show more.
At ito ang requirement na size ni YouTube. 2,560 by 1,448. Ayan, na-save na natin yung ating channel art template. And then, third step, punta tayo dito sa Chrome or nasa sa inyo na kung gusto ninyong mag-open sa Chrome or sa browser. Type lamang natin dito yung www.youtube.com. Ayan, at nag-open ang aking account. Dito sa aking account, may makikita kayo ditong 3 lines sa bandang gilid. Ayan, click lamang po natin. And then, click my channel. Ayan. And then, dito sa aking channel account, may makikita tayo dito na pencil sign. Click lamang natin tong pencil sign. And then, click natin tong edit channel art. Select a photo from your computer. And then, click files. At ilagay lamang natin dito yung ating channel art template na na-create. Ayan. Hintayin natin na matapos ang uploading bago natin makita ang kanyang result. Ayan. So, bali ganito ang magiging itsura niya sa desktop. And then sa TV. And then sa mobile phone. Ayan, sakto lamang siya sa gitna. Ayan, and then pagkatapos niyan, punta lamang tayo dito sa bandang gilid. Ayan, at may makikita tayo dito na select. Click lamang natin tong select. At hintayin natin na mag-activate yung ginawa nating channel art template dito sa Chrome site. So, ayan, bali activated na siya. Pwede na natin siyang i-cancel dito sa Chrome. At, punta tayo dito sa YouTube application. Sapagkat dito natin titignan kung okay na yung naging forma ng ating create na channel art template dito na sa mobile phone. Refresh ko lang. At ayan ang resulta mga friends. Sana may natutunan po kayo. Hanggang sa muli!